ayan, welcome Barangay Manlukugan, Binsons, Camarines Norte. Dito sa may tindahan, matanong tayo. Okay, ito mga naglalakad, ano? Mas maganda sa mga naglalakad. Tanong tayo. Patanong daw po, saan yung Mount Panit? Mount Panit? Sa unahan. Malayo-layo pa? Kaliwa lang. Salamat. Dito. So, ayun. Tanong tayo dito. Sir, patanong daw po. Patanong po. Saan po yung Sabang, Binson? Diretso lang po. At saka yung Mount Panit po. Diretso lang din po ito. Okay, tama. Ay, tama. Salamat po. Welcome Barangay Agit-it. Dito nga yata yun, ano. Barangay proper. Eto na, Mount Panit. Ma-registered yata tayo dito. Registered here. 30 per head. Kailangan po mag-register. Ayan. So, Mount Panit. Punta daw po doon. Ayan. Marinig tayo dito. Environmental fee. Tao po. Po tao. Oops, walang tao. Oras na. Ay, oo nga, 12. Oo nga. Alas 12 na nga pala. Palanganin. Ayan. Environmental fee. Parang tayo dito. Ay ate, good morning po. Asan po yung tao dito sa may ano? Mapunta po kayong Mount Panit? Ay nandoon sa may kainan doon. Sa unahan. Walang Tao. Wala po. Sa unahan. Sige Ay po. ano doon maglabang tayo. Ate, malayo pa po yan masyado? Malapit na. Malapit na po? Sige. Open lang po siya ngayon, ano? Salamat po. Yan sa unahan. Dito may mga tindang pinya. Nandyan po siya? Sige, salamat po. Yun, hanapin namin yung nag-break time yung in charge sa entrance fee sa Mount Panit Pinya. Nasaan? Good morning po. Andito daw po yung binabayaran doon sa entrance. Wait lang. Ano siya? Tawagin ko lang po si Papa. Sige, salamat. Bayad tayo. Yan tinatawag ng bata. Dalawa daw ang akyatan dito sabi niya. Dumiretso na lang daw ako sa may tabing dagat. Mas mababa doon. Sabi niya yung dito daw mas mas mataas ang akyatin. This way. Ito Mount Panit. Ito pala Yun. Aakyat tayo sa Mount Panit. Ito yung sabi sa amin na medyo mas easy way up. Tingnan nyo po. Dagat andon sa kabila. Correct. Ayun. So let's go. Aakyat tayo ng Mount Panit. Sige po ate. Let's go. Time check. It's 12:20.
daan. So titignan nyo po, ano to eh, talahib pa to. Ayun, medyo malayo pa yata. But look, overlooking na ang Mount Hingal. Wow. Mount Panit. Sa init. Yun, so galing na po kami ng Mount Panit. Napanis po kami sa Mount Panit. Sa sobrang init, di kinaya. Failed yung Mount Panit ko. Siguro next time, balikan po namin ang Mount Panit. Ngayon, eto po kami ngayon sa Bumpy Road, papunta sa Barangay Sabang, Dinsons, Camarines Norte. So explore po tayo dito. First time ko pong makarating dito. Ang usual daw po kasi na pagpunta dito sa Barangay Sabang ay by motorboat. Bangka ang ginagamit. Tumikot kaming masyado at hindi kami nagbangka. Kalsada dinaanan namin. So tingnan natin ang Barangay Sabang, Dinsons. Let's go! Time check, it's 1:25. Yun, tindi ng kalsada. Yun po yung Mount Panit na inaakyat namin. Pakita ko po sa inyo, na-fail kami sa sobrang init. Tanghaling tapat yung punta namin. So, diretso tayo ng Sabang Dinson. Pakita natin yung ganda ng view dito. Yun oh, Mount Panit. Ayan po siya. Ito yung baba, ito yung taas.
Ganda. Doon, dagat. Pakita ko sa inyo. Yun. Ayos tong gala na to ah. Barangay Sabang, Ginsons, Camarines Norte. Welcome. Papunta po yun doon. Papunta doon. On the streets of Barangay Sabang, Ginsons. Po, galing kaming Mount Panit. Tapos diretso lang kami. Masakay na kayo sa motor. Sasakay niyo na po sa binso sa motor. Pwede naman po, pwede po. May sakayan pala dyan. Yan po yung sasakyan namin ngayon. Mga ilang minutes yan sir. Lapit lang po. Ayan yung sasakyan namin. Dali. Yung motor namin nasa unahan ng bangka. Woo!
Pwede na po, pwede na. Hawakan mo muna ito. Kahit yan na lang po siguro. Kaya na ano? Oops! So, from Mount Panit, Sabang, Bicol, sumakay kami ng bangka.